Ilang beses ko talagang pinanood, pinakinggan etong speech ni Kobe Lim. At ang masasabi ko lang, mabuhay po kayo. At maraming salamat sa paglaban. Ito yun eh. My country elected Ferdinand Marcos Jr., the son of our former dictator. Lahat po ito ay totoo ah. As president, using technology and social media algorithms, the Marcos family ran a grand misinformation campaign to rewrite history and rebrand his father's brutal regime. Nakikita niyo, bawat salita ay totoo. Bata pa man etong si Kobe Lim, ibig sabihin hindi niya dinanas yung panahon ni Marcos Sr. Wala siyang dinanas, nahirap. Pero natural lang na marunong at nag-aral ang katulad niya. Kaya alam niya yung ating nakaraan. Sabi nga niya dito, I grew up hearing the stories of survivors. Yun yun. So, yung mga katulad na ito po lang, na siguro naman ay may mga survivors kayong nakita na napakinggan, tapos ngayon nagmamaang-maangan. Kaya talagang saludo tayo sa mga katulad niya. Ito pa, I grew up, ulitin natin na, I grew up hearing the stories of survivors. Teachers, natural, kung tayo nasa klase madalas, kung talagang tayo'y nakinig ng mabuti sa ating mga guro sa mga history classes, siguro naman alam natin yan. Mentors, friends, and it broke my heart to see their stories twisted and forgotten. Yan. Ito ay napakalaking sampal talaga. Dahil ano, sasabihin na naman ng mga pulangaw na sinisiraan ang ating bansa na itong si Kobe Lim. Hindi po, alam na po ito ng buong mundo. Okay? At saludo ang mga nakapakinig. Hindi man Filipinos yung mga nakinig, sabihin na natin, pero saludo sila sa katapangan at sa pagiging totoo ng isang Kobe Lim. Pero alam na nila yan lahat. Okay, so yung sinasabing paninira, wala pong naninira sa ating mahal na bansa. Kayo lang po talaga mga pulangaw, nagmamaang-maangan na akala nyo ang nagdadala ng magandang imahe o nagtataas ng ating imahe ay ang mga idolo nyo. Kabaliktaran po ang nangyayari. Yung mga hate nyo, yung mga inaalipusta nyo at sinisiraan nyo, yung mga winawalang hiya nyo, katulad ni Atty. Lenny Robredo, sila po ang totoong nagdadala ng imahe, magandang imahe ng ating bansa. And it broke my heart to see their stories twisted. Marcos Jr. buried the truth and won by a landslide, no doubt with the help of brilliant engineers. Yun, kaya ito'y lesson na talaga, kung meron talaga totoong abilidad, point out natin yung mga engineers na ito. Talaga lang po, ginamit nyo sa ganyan, sa kabulastugan, yung inyong galing at talino. Abay, ano yan? Ang ibig sabihin, hindi kayo confident. Hindi kayo lumalaban ng patas. Maraming magagaling na engineers. Maraming matatalino tayong kababayan na mga engineers. Pero ginamit nila sa tama. Hindi sila nagpaggamit. Okay? Hindi sila nagpabayad ng malaki. Dahil confident sila, nagaganda ang kanilang buhay sa tamang paraan. Ang pagganda po ng buhay, ang pangmatagalang magandang buhay ay nakukuha natin o yung mga achievement na nakukuha natin sa patas na laban. Alright, ano ang reaction ng 31 million? Dahil talagang nagngangal-ngal sila dito sa speech na ito ni Kobe Lim. Kaya, nako, suportahan natin yung mga katulad niya. Ito yun, Kobe Lim, don't ever diminish the votes and voices of the 31 million, sabi ng mga pulangaw. By parroting falsehoods and making it appear that our organic support for President Bongbong Marcos and Inday Sara are mere fabrications. Yan. Talaga pa? Talaga ba? Buo? Buhay ang 31 million? Our voices daw are real, sabi ng 31 million. Our dreams and aspirations for the nations or for the nation are real. We stand united. Ito yun eh. Talaga ba? We stand united? Ay kayo'y nagkahawatak-watak, nagigirian
nagkakagatan at naglalabasan ng kanya-kanyang baho, kayong mga pulangaw? Pulangaw to pulangaw. Minsan naman, pulangaw versus diehard. Or diehard versus diehard. Alam na natin yung mga nangyayaring yan eh. And working together to transform our collective dreams into reality. Working together. Parang hindi bagay kasi yung mga ganitong salita na working together and that you are united, you stand united. Ito talaga mga pulangaw na ito, ano? Making our nations daw, or our nation daw, better place for the next generation to come. Sana, alam niyo kung ano yung totoong nangyayari. Sana talaga may malasakit kayo sa susunod na generasyon. Dahil kung meron, hindi kayo nagpapagamit. Hindi kayo nagpapauto, at lalong hindi kayo nagmamaang-maangan, kayong mga pulangaw. Okay? Ulitin ko, ah, mabuhay. Mabuhay po kayo, Kobe Lim. At maraming salamat.